Hi guys! So, nandito kami ngayon sa dikita yan. Sa Ningnangan dito sa ano to? Noveleta, Kawit. So, dito kami ngayon mag-celebrate kami ng birthday ni Mama. Yan. So, pasok tayo sa loob. So, ito yung mga food. Wow! Wala. So, ito pa yung iba. Pork barbecue. Chicken breast. Ito pa yung iba. Dito yung lutuan nila. May kapatid kita. Dito mo patin si Mama. So, ito yung bill namin. More than nabila lang. Balik na tayo sa so ito pa yung ibang ano to, mga display din sila dito. Yan, toys. Tapos doon ito pa. Lumipat kami ng upuan kasi galing kami dun sa lipat kami dito. So, ito yung mga kasama namin.
would be celebrated. A fun-loving evening to each and everyone. In behalf of Funnside, Ningnangan, we would like to bid a happy birthday to Einjeleine. No, binati ka And na. also, a happy birthday Binati ka na. to Reyna. Greetings coming from your birthday to Einjeleine Sarne and Marjorie Reyna. Greetings coming from your loving family. Ito yung food namin. Of course, saan ka na contemplation pag natalo ka? Because you carry your 4 teams this time. Nakakain na ka na. Ha?